Hello mga guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel, Jessie TV. So, for today's vlog, gagawa tayo ng mango graham balls. So, kailangan natin ng graham crush. So, yung durog na. Of course, gagamit tayo ng marshmallow. Itong marshmallow na to ay mayroon siyang flavor sa gitna. So, ito ay chocolate flavor. Ito ay mango flavor. So, ito mabibili nyo to sa mga supermarket o sa mga palengke, yung mga nagtitinda ng grocery for only 10 pesos. Masarap naman siya at may flavor na siya sa gitna. So, kaysa dun sa normal na marshmallow. So, mas masarap yung merong flavor. So, and then yung ating condensed creamier. So, kahit anong brand pwede ninyong gamitin. So, ito ay ginamit ko ay Jersey. So, mura lang siya and masarap naman yung Jersey. And yung ating Angel Condensada Creamier and yung ating Nasal Cream. So, ito yung ating mga ingredients. Pero, pwede rin namang pwedeng gamitin lang yung condensed lang. So, since meron naman akong available na dito sa bahay, so, I will use this nasal cream and then creme densada. Of course, meron din tayong crushed mango. So, pang-flavor lang natin siya. So, just only one mango and then kinrush ko na siya para i-add ko na lang siya for flavoring. So, tara, let's get started! Simulan na natin ang paggawa ng mango graham balls. So, ganito ang unang procedure. So, ilagay natin siya sa plate. So, magtira lang tayo ng konti para pang-roll natin sa ating balls mamaya. So, magtitira lang tayo ng konti para meron tayong pang-roll. So, siguro pwede na to.
para makita natin yung loob. So, dadan. So, ganyan ang tsura niya. Meron siyang chocolate sa loob. See? So, ito yung puti. Ano ilagay natin? And then, this one. Try natin siyang i-cut. Another one. Ito naman yung ating mango graham. Another flavor. So, yung kulay dilaw. So, that's it for today, mga guys. So, hope you like it. So, kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking channel, please do like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and click mo na rin yung notification bell para updated ka tuwing may i-upload akong bagong mga video. Salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli.